Diyos ko, bakit niyo ako pinabayaan? Bakit kay layo niyo sa akin? Dumadaing ako sa hirap, ngunit hindi niyo pa rin ako tinutulungan. Diyos ko, araw-gabi tumatawag ako sa inyo, ngunit hindi niyo ako sinasagot. Kaya wala akong kapahingahan. Ngunit banal ka, at nakaluklok ka sa iyong trono, at pinupuri ng mga Israelita. Ang aming mga ninuno ay sa inyo nagtiwala, at sila'y inyong iniligtas. Tinulungan niyo sila nang sila ay tumawag sa inyo. Sila ay nagtiwala at hindi nabigo. Ako'y hinahamak at hinihiya ng mga tao. Sinasabi nila na para akong higad at hindi tao. Bawat makakita sa akin ay nangungutya, nangaasar, at iiling-iling na nagsasabi, "Hindi ba't nagtitiwala ka sa Panginoon? Bakit hindi kanya iniligtas? Hindi ba't nalulugod siya sa iyo? Bakit hindi kanya tinulungan?" Ngunit kayo ang naglabas sa akin sa sinapupunan ng aking ina. At mula noong dumedede pa ako, iningatan niyo na ako. Mula kapanganakan ko nakadepende na ako sa inyo. At mula noon, kayo lang ang aking Diyos. Kaya huwag niyo akong pababayaan. Dahil malapit nang dumating ang kaguluhan, at wala na akong ibang maaasahan. Napapaligiran ako ng maraming kaaway, na para bang mababangis na mga toro mula sa Bashan. Para rin silang mga leyong umaatungan, at nakanganga na handa akong lapain. Nawalan ako ng lakas na parang tubig na ibinubuhos, at ang aking mga buto ay parang nalinsad lahat, at nawalan ako ng lakas ng loob, para akong nauupos na kandila. Ang aking kalakasan ay natuyo na parang tigang na lupa, at ang aking dila ay dumidikit sa aking ngalangala. O Panginoon, pinabayaan niyo ako sa lupa na parang isang patay. Pinaligiran ako ng mga taong masama na parang mga aso, at binutasan nila ang aking mga kamay at mga paa. Naglalabasan na ang lahat ng aking mga buto, ngunit ako'y kanilang tinitingnan lamang. Ang aking mga damit ay kanilang pinaghati-hatian sa pamamagitan ng palabunutan. Ngunit kayo, Panginoon, huwag niyo akong lalayuan. Kayo ang aking kalakasan. Magmadali kayo at ako'y tulungan. Iligtas niyo ang buhay ko sa espada ng aking mga kaaway, na tulad ng mga pangil ng aso, o mga kuko ng leon, o sungay ng toro. Sagutin niyo po ang aking dalangin. Ikukwento ko sa aking mga kababayan ang lahat ng tungkol sa inyo. At sa gitna ng kanilang pagtitipon, kayo ay aking papupurihan. Kayong may takot sa Panginoon, purihin ninyo siya. Kayong mga lahi ni Jacob na siyang bayan ng Israel, parangalan ninyo siya at matakot kayo sa kanya. Hindi niya binabaliwala ang mga mahihirap. Hindi niya sila tinatalikuran. Sa halip ay pinakikinggan pa niya ang kanilang mga pagtawag. Panginoon, bigyan niyo ako ng kasiglahan na magpuri sa inyo, sa gitna ng buong sambayanan. Sa gitna ng mga taong may takot sa inyo, tutuparin ko ang aking mga pangako sa inyo. Kakain ng mga tukha hanggang sa mabusog. Pupurihin kayo ng mga lumalapit sa inyo. Sana'y sumakanila ang mabuti at mahabang buhay magpakailanman. Panginoon, maaalala kayo ng tao sa buong mundo, at sila ay manunumbalik at sasamba sa inyo, sapagkat kayo ang naghahari at namumuno sa lahat ng bansa. Kaya magdiriwang at sasamba sa inyo ang lahat ng mayayaman sa buong mundo. Luluhod sa inyo ang lahat ng mga mortal, ang mga babalik sa alikabok. Ang susunod na salinlahi ay maglilingkod sa inyo, at tuturuan nila ang kanilang mga anak ng tungkol sa inyo, Panginoon. Balang araw silang hindi pa ipinapanganak ay malalaman ang mga ginawa nyo, at maging ang pagliligtas nyo sa inyong mga mamamayan.